Okay, yan at pag-usapan po natin mga kaibigan itong kinabahala ni Atty. Harry Roque dahil nga ito pong maari na banggaan ito pong si Mayor Fritz Diaz at si Pride Henry Teves kung ito pong pinaplano na magkaroon ng special election sa congressman ay walang iba daw na magbanggaan po dyan ito pong si Mayor Fritz at si Pride Henry Teves. So yan po no ang ating pag-usapan. Pero bago po yan, welcome back muli dito sa Rapido TV at kumusta po ang lahat. Naway nasa mabuti pong kalagayan at mag-iingat po tayo palagi saan po tayo naroon. At yan na nga no, ito sa ating video na ito ay atin pong malalaman kung bakit itong si Atty. Harry Roque ay nabahala po sa mangyayari na banggaan itong si Mayor Fritz Diaz at ito ngang si Pride Henry Teves mga kaibigan kung matutuloy po itong nasabi po na special election dahil nga nabakanti na ito pong congressman dyan po sa 3rd District Negros Oriental dahil nga ay nasipa na ito pong si Arnie Teves mga kaibigan. So ayan at panoorin mo natin ang video na ito para malaman po natin ng ano po ang mga dahilan at bakit itong si Atty. Roque ay nabahala sa maaari po na banggaan natin dahil natanggal na po si Congressman Arnie at wala na siya sa bansa, baka itong kapatid na si dating governor at dating mayor na Henry ang tumakbo, no? Hanggang ngayon kasi itong si Henry ay walang kaso bagamat siya ay nabansagan ding terorista, no? Pero hanggang ngayon ay wala pang kaso na isasampa, no? So magiging mainit po yan, no? At hindi mo naman natin sasabihin wala ng puwersa ang Teves dyan sa distrito na yan dahil sa mulat mula Teves talaga nakaupo dyan mula sa panahon ng lolo pa nila, no? Na si aking tukayo na sa minyong Teves, no? So ayan no mga kaibigan, kaya pala ay nabahala po itong si Atty. Roque dahil nga ay kilalang kilala po niya itong pamilyang Teves no diyan po sa Negros at alam po niya na yung galing pa lang po no sa lolo ni Arnie Teves ay sila na po ang humahawak po diyan sa Negros no, kaya ay tama po naman no dahil nga sa kilalang kilala po itong mga Teves eh, yung impluensya po nila mga kaibigan andyan pa rin po. Pero ang atin pong maasahan dyan ang atin pong mga kababayan mismo dyan po sa Negros dahil alam po naman nila kung ano po ang mga nangyayari panahon po na hinawakan po sila ng mga Teves o itong magkapatid no, na Teves eh, sila na din po no, ang mag-decide kung talaga bang ibabalik pa nila sa pwesto ito pong magkapatid na Teves. Sa kanila na po yan no, mga kaibigan, basta't ang para sa atin po ay gusto natin na maging peaceful po ang nasabi po na 3rd District Negros Oriental dahil nga ay naging magulo po dyan dahil sa mga pinagagawa daw nitong mga magkapatid na Teves no? At marami po ang mga pinapatay kaya ay alam na po ng ating mga kababayan kung sino ba talaga ang karapat-dapat. Nasa kanila po yan mga kaibigan. No? Pero siyempre hindi rin po mawala sa atin yung po nga mabahala dahil nga ay sabi ko nga sa impluensya. Alam nyo na pagka kilalang kilala po yung pamilya eh nandoon pa rin po no, ang impluensya. So tama po naman no, itong sinabi po ni Atty. Harry Roque na talagang malakas pa rin po sila dyan dahil nga sa simula pa lang ay sa kanilang lolo hanggat ngayon nga no, sila po ang humahawak no? Pero basta sa akin, nasa atin po mga kababayan dyan po sa Negros Oriental kung sino ba talaga ang gusto po nila iluklok na kapalit doon po kay Arnie Teves no? Kung matuloy po itong sinasabi po na special election sa congressman. So, bantayan po natin ang sitwasyon dyan sa Congressional District ni dating Congressman Arnie Teves. Attorney, bago lang tayo mag-break, follow-up lang doon sa issue dito sa Negros Oriental. Sa tingin mo ba, dahil ikaw napapadalas naman pumupunta doon, eh, kapag itong si Mayor Janice Degamo eh, tumakbo bilang kongresista, baga kakalabanin yung papalit doon kay Congressman Teves, sa tingin mo, eh, may chance siyang manalo doon sa lugar? You know, ang problema, baka hindi makatakbo si Mayor. mayor. Kasi siya yung incumbent mayor. Eh, kinakailangan may residency ka doon sa distrito. Eh, ibang distrito ni Mayor Teves. Ibang lugar yung Pamplona doon sa lugar ni dating Congressman Teves. No? Hindi ko lang sigurado kung ano yung mga distritong-distrito na yan. No? Pero ang lugar ni Congressman Teves ay yung mga Dawin, Zamboanguita, all the way doon sa Bayawan, no? Kung Siaton. Ngayon, eh, si Mayor Janice, ang kanyang distrito ay kasama ng Dumaguete City. No? Kung saan si Congressman Chiquiting ang nakaupo. Second district ang ano? Pamplona. Third district. Third district naman ang kay Arnie Teves. At first district yung kay Congresswoman Josie. No? Tatlong distrito po sila eh. So, mahihirapan tumakbo kung hindi imposible kasi wala siyang residency requirement. So, sa tingin ko, makakatakbo lang sa kampo ng Degamo ay yung mayor ng Siaton na napakalapit. In fact, pamangkin ni Governor Degamo itong si Mayor Fritz. No? Ano nga ba pwede ni Mayor Fritz? Diaz. Ha? Diaz? Fritz Diaz ba? Alibab Fritz Diaz. Ewan ko ba kung anong pilido. Basta kaibigan kayo si Mayor Fritz eh. Napakasarap pagpapakain ng lechon niyan doon sa bahay niya sa Siaton. Fritz Diaz. Fritz Diaz. No? So, kung magkaka-special election, eh, talagang baka magiging face-off between Mayor Fritz ng Siaton at saka si Henry Teves ng Bayawan. Pero if ever naman na matalo si Mayor Fritz, mayor pa rin siya. Mayor pa rin siya. Mayor pa rin siya. Eh, dahil, pero kahit sino naman, attorney, di ba? Any members of Degamo family, kung tatakbo at kakalabanin nga ang kampo ng Teves. So, okay. Yan, no, mga kaibigan, at narinig po natin, no, na dito nga sa sinabi po ni Attorney Harry Roque na kung si Mayor Janice Degamo, medyo mahirapan po, no, na siya po ang tatakbo bilang isang congresswoman. Dahil nga iba po ang distrito kung nasaan po siya ngayon, no? Sabi nga ni Attorney Roque na karapat-dapat talaga, no? Ito pong si Mayor Fritz Diaz. So ayan nga, no? Maaari po na si Mayor Fritz Diaz at ito pong si Henry Teves ang magbanggaan po dyan po sa nasabi pong nabakanti na pagka-congressman sa 3rd District sa Negros Oriental. Pero yun nga ay dahil talagang kilalang-kilala po itong pamilya na mga Teves dyan po sa Negros ay medyo nabahala din po si Atty. Roque. Pero para sa atin po mga kaibigan, no, sa ating obserbasyon, imposible naman po ating mga kabayan dyan na piliin pa rin po nila yung mga tao na alam po nila na walang ginawa kung hindi ay takutin po sila at pasunurin kung ano po ang kanila pong gusto na mangyari at yung iba nga ay kinuha pa yung kanila pong mga lupain, no? Yun po ang atin pong narinig galing po kay Mayor Janice Degamo. So imposible naman po, no, mga kaibigan, na mismo kung tayo ang nandyan po sa Negros ay pipiliin pa rin po natin yung mga tao na iyan na alam po naman natin na ay ang kanila pong ginagawa dyan ay parang kinukontrola ang ating pong mga kababayan. Di ba? So, siguro ay panahon na iba na naman po ang hahawak dyan po sa nasabi po na distrito sa 3rd District. No? Hayaan po natin na makita natin yung iba katulad ng mga Degamo na sila po ang humawak dyan po sa 3rd District kung ano ba ang maging improvement po sa nasabi pong 3rd District mga kaibigan, no? Dahil sa Teves simula pa nung lolo, actually hindi po natin alam yung mga achievement ng kanilang lolo, ama, at sa atin lang po nabalitaan talaga ang nangyayari po na kaguluhan dito po, no, sa pagpasok po nitong magkapatid na si Henry Teves at si Arnie, no? So dito po nagsimula yung pong parang marami na pong mga harassment na nangyayari at marami na pong mga takot dahil nga sa pag hindi ka sumunod ay talagang wawalisin ka po mga kaibigan, no? Yun po ang atin pong mga talagang napanood doon po sa Senate hearing, no? Hindi po tayo gumagawa ng kwento dahil nga kahit balikan po natin yung Senate hearing, yun po ang sabi po nung karamihan po na nandoon na nag-complain, nag-testimony patungkol po sa mga pinagagawa nito pong magkapatid. At mayroon pa ngang isang senior citizen to, no, na isang lalaki na sinabihan pa nga niya harap-harapan. Ito pong si Pride Henry Teves, na sa kanyang nalalaman si Pride Henry Teves ang mas pinakamataas ang sungay, mga kaibigan. Diba? Pwede po natin yang balikan, i-review natin yung Senate hearing. Hindi po tayo gumagawa ng kwento dito. Andyan po yan sa Senate hearing. So, siya mismo, no? Harap-harapan. Harap-harapan. Andyan po si Pride Henry Teves, di ba? So, kailangan pa ba natin ibalik ang mga ganyang klaseng tao? So, nasa ating mga kababayan na sa Negros Oriental, no? At kung gusto talaga nila na mapayapa, ay hanapin po nila ang talagang nakikita po nila na karapat-dapat at madali po nilang lapitan sa anumang pong mga problema, mga kailangan po nila na tulong, no? Lalo na po itong posisyon sa congressman na siya po yung mag-represent sa ating pong distrito doon po sa House of Representatives. So diba, malaki pong bagay po yan na ay ilagay po natin dyan yung pong talagang karapat-dapat. Hindi po yung dahil sa takot ay pero ganun talaga mga kaibigan, no? Hindi natin maiwasan minsan pagka yung ating mga kababayan ay sobrang takot po ay talagang yun po din ang isa po na dahilan, no? Na sana po sa ngayon po kung mayroon man, no, na mangyari na special election ay talagang bantayan po ng ating mga otoridad ang maaari po, no, na mangyari na mayroon naman pong takutan dyan. At doon nga, doon sa pagkapatay nung isang si Junar Barrios, no, yung tatakbo sana ng barangay chairman, di ba, ay napabalita na pasimula nung pinatay po yun, nabalita na po na yung mga tatakbo daw na barangay captain ay ipapatawag daw doon sa tulong. At doon nga ay parang tinatakot, di ba? So, yun nga, no, ay dapat talaga na mahinto na po yung mga ganyan po na pananakot. Hayaan po natin ang ating mga kababayan na sila po ang mag-decide sa sarili po nila kung sino ba talaga ang kanila pong napusuan na dapat po nailagay po nila sa mga posisyon na yung pong kanila pong tinatakbuhan. Kasi kung takutin po natin ating mga kababayan, alam na natin kung ano po ang ating pong purpose dyan po sa ating pagtakbo bilang anong klaseng posisyon po dyan, eh wala pong iba kung hindi ay gusto mo na makontrola ang iyong probinsya. Kaya nga ay na-declare na terorista. Dahil sa pagganyan po na mga gawain ay parang terorista na rin po yan na kontrolin mo ang iyong probinsya. Hindi mo binigyan ng kalayaan na makapag-decide ang ating mga kababayan. Diba mga kaibigan? So ayan, no, kung ano po inyong masasabi po dito sa atin pong napanood ngayon na mga sinasabi po ni Atty. Harry Roque, maaari po na pakicomment na lang po sa ating comment section kung inyong mga public opinion para malaman din po natin. Basta para sa akin ay dapat po tingnan ng ating mga kababayan at balikan po nila ang mga nangyayari sa panahon po nitong magkapatid kung ano ba talaga ang mga kanilang pinagagawa dyan po sa nasabi po na 3rd District Negros Oriental, para po maging maayos na po at wala nang nating mapabalitaan na mayroong mga natatakot, mayroong pong mga inaagawan po ng lupa. So di ba mga kaibigan, so dapat piliin po nila ang karapat-dapat. Yun lang po, no? At hanggang muli ay ako po magpasalamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta dito sa aking YouTube channel, ganyan mas aking Facebook page. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, pakisubscribe naman po at ipalo na rin po ating Facebook page. At kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, paki-like naman po mga kaibigan at maaari po paki-share na rin para marami pa ang makakapanood. At maraming salamat muli sa ating mga kababayan dyan sa Negros Oriental. Dubling ingat po tayo dahil alam po natin mayroon pang at-large na mga criminal po dyan, no? At sa ating ibang mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, yan, no? Ingat din po tayo sa ating mga kababayan na mga OFW. Okay? At see you po sa next video ko. God bless all of us at